Napuwersa yata si. Yung braso mo, sakit. Dito, hindi yung raketa kasing nila. Ah, yan yung nanira ng ano ko. Mabigat na raketa. Hindi ko naninigas siya, hindi ko siya maano masyado. Tennis elbow yung tawag dyan. Diyan ako sa mic. Hindi to golfers, dito tennis. Dito siya masakit eh. Oo nga, pag mabigat yung gamit mo. Dalawa pa naman din mabigat. Yun, yun. Wala yung sa akin eh. Ano ba yung Ito ano kay yung ma'am, bigat hindi niya? kay ma'am to. Ah, Yung dalawa. pag mabigat, most likely asahan mo tatamaan yung ano mo. Ate Deb? Ate Deb? Ate Deb? Kami sa mga kay Deb mamaya. Ano po? Yung Kay Deb. yung siomay, wala pa. Ikaw magsabi. Ikaw yung nag-order. Nice game! Nagkaset din! Reyes.